everyone, it's me Cristiano Pablo, and for today's video kay mga tumi sa Midway. Hello guys, nanami diri sa asan eh? Midway! Oh, Midway. Ang saan sa tapos na kuan? Sa Kinason. Kinason. Kaya hindi pa sunod sa Mingkay kay 100 daw. Oh, mana to siya. Tanong kay init kayo no. Lagi gyud. Hindi ko na tanong kamera, labi na kayong dagat tilawan. Ah. So guys, mga ligo sa Mino kay enjoy sa namo ni kay hapit na gyud maghapon dayon. Manguli pa Kasabay sa family. Oh, makasabi sa mga family, sa mga friends. Oh, Family is the most important person in my life. thank you. Shout out to Karen Mayer Mosilia kay naibog sa kang Christian. Joke lang. Oh! Ay, joke lang. Ano di pangalan niya? May. Mimay. Mimay. Hi Mimay. Ako dito ngayon ni Christian. Wow! Nagpaila. Wow. Wala mong anak, kawanak. Kamana ta na. Ah. Maligo sa amin. Ano na Maligo sa mga amin, ligo guys. sa mi. Bebe. Oh guys. Maganihan no picture me bagyo mi picture no. Among mga buhok kay nagkabaas. Oh, mamalik na pud mig ligo no. Kumandili mi ka ng dito sa dagat gyud kay against the light. Against the light siya pagka mandili pud mi makakapan pud sa tubig dayon kay. Yun eh. Wala kaming dalang pang waterproof. Ngayon may kaligo no kay manghuli na dayon mi. Ato pa dalong. CR shower. CR shower. Parehara na. Magkakabo lang po kami. Tingnan niyo yung buhok ko. Parang bulbul, tao bulbul. Ay, magsapalis ko na champo, no? O karon, manguli na mi, akong buhok, sa gubuta. Unya, mamalit sa mig, shampoo, kay wa ang idala shampoo. Tangsa na mga mombag dari, yung magkuha sa mig kwarta nun, kay pahit sa mig shampoo. Pabibig ikabayot ako, uy. Sige. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pikiwa ba kayo na comment down below sa mga lalaki gatanaw nga. Hindi mo mag-brief kiwa, di ba kaayo? Yung mga loolo. Tabag, Jane. Yes. Kaya naka-experience man gud ka na, Jane. Lucky ko. Kuhan kayo sa ulo-ulo, no? Kanang ilingig. Yay, bumili na siya ng underwear. Haha, tumalon ka. Ano siya? Ayaw ko'y makita. Bakit? Ayaw ko'y makita. Tara. So, sa'yo mauna. Asa mo mag-wash? Dili lang. Charge sa kailangan. Kasi kapag hindi tayo nag-cottage, may 20 charge tayo. So guys, kuhaan na no, mananamig. Kasaba ba? Pagaman karon, mananaman may kuhaan. Kaligo. Manguloy na may, dayon. Ang pinakabisit pa jud no, tagad lang ha. Muransa ko no. Nga no man, nag-entrance sa mig 25, kahuman na pag yun gipabayad pag yun mig charge. Kay tungod wala mi nag-cottage, then gipa-charge mi kay tungod nag-shower mi. Oh my god. Kung kinsa magani na kanay dire, sa kuan ni siya. Unsa ni siya dire? Pinasul. Kinason. If true, then okay, then kung dili, Tell us Then okay because we're too. gonna okay na po. file a case. File a case. Ay, wow! Pero ang kuan mong good. Isa na, something like, Are we cool? mura mang gihimo kang buang ba? If dili tinoda, wala ko nagsulti pa. Wala pa mo ko nag-finalize, pero no to nga gipa bayad. Nag-entrance na ka, pagkahuman wala ka gi-inform nga inana di mahitabo if wala ka nag-cottage. Di ba? Katuba ang taga-ganiha nga nangutana mi sa iyaha nga. Dili man magkuan, example kani siya walay cottage na ni. Gi-inform na unta mi niya nga inana nga magbayad og 20 kung mag-shower. Mas kusog pag-aga sa among Nanahon. Pag pangaligo na mo, way tubig. Ayo! Yan, bayad mig-20. Maraming naligog mineral. Sa kalito. Atay, Jud. Pero bahala din na to ang experience na mo diri. Worth it man po siya. Sa Worth fees, it ang mga 25 pesos o 20 pesos nga charge para sa CR. Pero mao na gid siya ang lasa atong part 2 nga
adventure there is initaw Japanese. Initaw, yeah. Initaw Japanese siya. That's all, thank you. And if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Cristiano_Pablo. Again, this is Cristiano Pablo saying, ayaw problema, huna-huna ako sa mahimong solusyon, ana. Smile good, dapat happy lang, di ba? See you in the next video. Adios! Ano sa guys, napuling ko guys. Ah, Kasi sabi ko si sa... Kasi sabi ko. Okay, wala na, okay na. Salamat sa